Hello guys, uh, andito na naman ako ngayon para ituro sa inyo kung paano kayo mag-encode ng mga orders nyo or paano nyo malaman kung magkano ang shipping fee ng mga items natin. So ngayon, ang kailangan nyo lang gawin ay una-una, halimbawa nagtanong si customer, magkano ang relo? So titingnan nyo doon sa, pupunta kayo sa Tecno S360 nyo, titingnan nyo kung may available pa o wala na. Ngayon, halimbawa may available pa, ibigay nyo sa kanya yung price and then pag nagtanong siya magkano ang shipping fee, kailangan kunin nyo sa kanya ang complete address niya para malaman natin kung magkano ang shipping fee. Halimbawa, local lang naman, papuntang Laguna, sabihin natin, papunta sa bahay, si customer nyo ako. Ngayon, ang gagawin natin ay mag-login tayo sa ating Technoise 360 na account. So, punta ka lang sa browser mo. Yan. Gamitin natin yung HTTPS. Huwag po kayong gumamit ng www kasi hindi po siya nagana. Huwag niyong kalimutan din ang username nyo. Kasi baka hindi makredit sa inyo ang mga commission nyo. Importante po ang ating mga username. 2, mm, one four. That Technowise 360. So, nakita nyo, huwag nyo kalimutan, lagi nyo i-check kung tama yan. Kailangan, yung username nyo ay tama siya. So, pag correct naman, i-search na natin. Medyo <coughs> makati lang ang lalamunan ko. Pagkatapos, ang gagawin natin is log in. Ayan, kung ito po, kailangan username nyo yan, saka password nyo. Dahil okay na, log in po tayo. Okay, Nakalagin in na. Option. Dito po tayo. Option po tayo. Yan. Halimbawa, si customer natin ay nag-order, nagtanong kung magkano ang price at ang shipping. Ayan, sarilo po. Alimbawa, ito yung naipost mo sa Facebook mo. Ito siya. <clears throat> so, titingnan mo lang ay paano mo siya matingnan. No, ang ang price nito is 1,799. So, may shop box ka na na 45 pesos. Ano ba yung shop box? free money shopping, free shopping money mo. So, i-click natin to. Ayan, nakikita nyo na. So, may available pa siyang stock na 99. Ayan. Pagkatapos, add to cart nyo lang. Ayan. Add to cart mo siya. Pagkatapos, view card. Yan. Ito po ay CPU sir po tayo ha. I-view card mo lang yan. Kasi pagdating sa computer, iba na. Ay. Halimbawa, isang rilo lang naman ang order niya. So, update mo yan. Ang price niya is 1,799. Ngayon, para malaman mo kung magkano ang shipping fee, i-check out mo siya. Halimbawa, ito. Eh, date muna natin to. Ito. ito Pagka-check out mo, ito yung makikita mo. Yan. Ang cart total is 1,799. Ngayon, ang VIP membership mo is 719. Dahil naka, naka platinum ako. 40% discount pag platinum. ah uh, pag gold yan naman is 30% discount. Ano yung discount na yan? Saan mapupunta? Yan yung commission mo ito. Si customer ay nag-order ng isang relo na worth of 1,799. Pero ang amount due niya is 1,200 na lang. Yan. <clears throat> yan. Bakit yan na lang? Yan ba ang babayaran ni customer? Of course not. Ang babayaran ni customer is 719. Dahil nag, nag ang ah, naging 1,200 na lang dahil sa discount na 719. Yung 719 sa iyo po yan mapupunta. Okay? Naintindihan nyo po ba? Baka sabihin nyo, ay bakit may discount si customer? Hindi po yan para kay customer. Ang 1,200, ang babayaran ni customer is si 1,799 plus ang shipping fee. Ngayon halimbawa. Ah uh, local tayo. Sabihin na lang natin Laguna sa akin. No? A ang Ang nakalagay dyan is drop shipping papunta kay customer. Okay. Sabihin na lang natin pangalan ko. Okay. Ang address ko, ito na siya. So, kukunin nyo yung address ni customer para alam nyo. Dito siya naka, oops, ito na yung address ko. Ito na yung province ko is Laguna. Barangay kabuya uh, nasa Kabuyao. And then, Banlik. Ayan na, lahat na yan. So, palitan natin ito dahil nga local tayo. Kailangan, Philippine uh, SIM card dyan. 09, lagay na lang natin gano'n. Ayan. So, ang amang due, nakita nyo, pagkatapos yung ilagay lahat ng information dito, ba diba, nakita nyo, na andito ang drop shipping, andito yung pangalan ni customer, yung address ni customer, kailangan ng info ay kompleto. Pagkatapos, ito po siya. I-up nyo lang. So, naging zero ang VIP membership nyo. Bakit? Naging zero siya. Ibig sabihin, wala ba? Mayroon po. Kaya, naging zero lang yan dahil hindi nyo pangalan ang nakalagay po dito. Dropshipping. Ibig sabihin, para kay customer yan. So, ito, i-screenshot nyo siya at yan ang ibigay nyo kay customer. Ang price ng relo is 1,799 ang shipping fee niya is 120. Tama po ba? Ang total amount niya is 1,919. Okay? Nasundan niyo po ba? Ang 719 ay yun ang commission mo. So, ito lahat ang babayaran ni customer. So, paano naman makredit ngayon ang commission mo? Si company na ang bahala magpadala sayo mag credit sa account mo Ganun lang siya kadali plus shopbox mo may free shopping money ka na 45 pesos hindi mo ito ma withdraw i-shopping mo lang siya so ito na pagkatapos kumpleto na yan nag-agree na si customer ang, ngayon, ang babayaran naman ni customer na 1,919 pwede po siyang cash on delivery or pwede ipadala niya sa company ang pera natin. Ang pera niya. Kung, halimbawa, ipapadala niya sa company, paano po yan? Ngayon, ang gagawin nyo, ibigay nyo yung yung remittance natin, yung may bank deposit, mayroon tayong remittance like si Palawan, mayroon na rin Western Union. Ibigay nyo yun sa kanya, tatanungin nyo kung ano po yung gusto niya. Pagkatapos, makapagbayad na si customer na, halimbawa, nakapagpadala na siya sa company natin, kukunin nyo yung resibo. Pagkakuha nyo ng resibo, i-upload nyo sa e-wallet nyo para ang bayad ni customer ay mapupunta sa e-wallet nyo. Pagkatapos ito 'yan ay 1919 'yun ang babayaran mo doon 'yan kukunin sa e-wallet mo. Pagkatapos kung cash on delivery naman Ah sorry, pag sa e-wallet mo 'yan is 1919 makikita mo naman doon. Ngayon pag cash on delivery naman ang commission ay mapupunta si ma, ma makikita mo na lang kinabukasan mayroon ka nang uh, sa accumulated income mo mayroon nang nagdagdag ngayon i-proceed to payment mo para malaman mo pero wag niyo po siyang i-confirm pag ano lang pag pag wag niyo po siyang i-place order pag hindi pa po siya bayad so ngayon ito ha pag i po Iyan. Iyan din ang pipindutin nyo. So, ito yung amount nyo is 1,919. Pagkatapos, kung gusto naman ni customer is cash on delivery, ito din po. Pagkatapos, i-check nyo lang ito. Pag mayroon na yung kung cash on delivery naman, ura-urada, pwede naman yan. Yan. I-please order nyo lang siya. Pero, pag wala pa po, halimbawa, magbabayad po muna siya, mapupunta sa e-wallet nyo, hanggat walang laman ang e-wallet nyo, hanggat hindi na pupunta yung bayad ni customer dyan, huwag nyo munang i-place order. Maliwanag po ba? Nasundan nyo. So, kung may mga tanong pa kayo, i nyo lang ako. Kung gusto nyo magpa one-on-one -on -one coaching para malaman nyo yung mga pasikot-sikot, eh mag-sit tayo ng time para matuturuan ko po kayo. Okay guys, thank you for watching and see you on my next video. Bye and God bless.